Happy first day of the work week mga ka-SFT. Sana nakapagpahinga kayo during the holidays. Tonight on SFT, ang newly restored Jones Bridge, ninakawan. At ang polka dots, hindi lang daw pang New Year. Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Ato Maraulio. Stand with us, stand for truth. Mahigit isang buwan matapos ma-restore ang Jones Bridge sa Maynila, ninakawan na agad ito. May ulat si MJ Jeronimo. Huli sa akto. Ganyan inabutan ng mga pulis ang isang lalaki habang nagnanakaw umano ng kable sa newly restored na Jones Bridge noong bisperas ng bagong taon. Nung packet kami doon, nagpapatrolya kami, yung mobile dala namin. Dito siya. Nakaupo siya, nakaganon siya. Nakaupo siya na gano'n. Tapos nung pagbaba namin, nilapitan namin, ang sabi niya pa, "Sir, kunin ko lang to ha." Agad ko naman siyang inaresto. Pinupukpok niya to, yung kulay green na kwan. Oh, yan. Ano pang pukpok niya, sir? Bato. Nasa 2 metrong kable raw ang nakuha ng suspect. Dito sa parteng ito ng Jones Bridge na aktuhan ng mga pulis ang suspect na pinupukpok itong barrier gamit yung mga bato na nandito. So pinupukpok niya nga yung barrier para makuha yung wire na nandito. Kinilala ang suspect na si Olimpo Velasquez, 44 years old. Lasing po ako noon. Hindi ko po alam yung ginawa ko nung araw na yon. Mariin niyang itinangging nagputol siya ng kable. Pero po, ang totoo po nun, yung mga kabling yun, mga putol na po yun. Sabi ko, wala na po to, putol-putol na po to. Parang tinapon la lang to. Yung mga putol-putol na wire na sinasabi niya, yun yung mga naunang nakuha niya na. Pero naaktuhan niya siya. Yes ma'am, naaktuhan po namin siya na pinuputol niya pa yung isang wire na nakabaon na po dyan. Sabi ni Engineer Armando Andres ng Department of Engineering and Public Works ng Manila, nawalan din ng ilaw ang ilang parte ng Jones Bridge kaya hindi raw totoong putol-putol na ang mga inabutang kable ni Velasquez. Binasag pa niya yung konkreto para manakaw yung ibang wires. Sa huli, aminado si Velasquez na napilitan siyang magnakaw para ibenta sa junk shop. Umaabot kasi ng 20 pesos kada kilo ang mga ito. Gusto raw niya sanang may kaunting panghanda sa bagong taon. Nagbabarker po ako dyan sa KKK. Kasi yung bagong taon wala nang masyadong pasahero. Kaya hindi ko po alam kung saan talaga kami kukuha. Kahit yung panghanda lang po namin, wala po talaga. Hindi naman po talaga ako nangunguha ng ganyan ng mga bagay. Talagang napilitan lang ako, nawala lang ako sa sarili ko. Ayon kay Engineer Andres, 20 million pesos ang ginamit para ma-reconstruct at mapaganda ang Jones Bridge na ngayon ay ginagawa pang background sa pictures ng marami. Kompleto siya, napakaganda ng Jones Bridge. Kaya nakakalungkot lang na meron tayo mga kababayan na sa halip na tumulong, ninakawan pa ng ilaw yung Jones Bridge. Dahil daw sa mga nasirang kable, inabot ng more than 17,000 pesos ang pagpapagawa ulit ng parteng na apektuhan. Kasama yung sa re-installation, pati installation cost, yung materials na ninakaw. Pero immediately naayos naman natin kagabi. Sana po mapatawad niyo po ako sa naging kaso ko. Hindi ko po alam yung ginawa ko yung mga araw na yon. Lasing na lasing po ako. Sa ngayon ay patuloy na nakakulong sa MPD headquarters si Velasquez na humaharap sa kasong theft. Panawagan ng Manila City Government, sana hindi na raw dumagdag sa perwisyo sa mga proyektong ito ng gobyerno. I'm MJ Jeronimo and I stand for truth. ng January 1, dumating sa mundo si Baby Erica. Siya ang buenamanong New Year baby dito sa Jose Fabella Hospital sa Maynila. Ito daw ang the best na salubong sa 2020 ni Mami Rosel. Masaya po, tuwan-tuwa po na sumakto po ng alas 12. Sumabay po ng putukan. January 3 pa raw sana ang expected due date ni Mami Rosel. Para po sa akin, swerte po. Hindi ko po akala na pinanganak ko po siya ng January 1. Sakto po ng bagong taon. Sa ospital lang na ito, 37 babies ang isinilang sa unang araw ng 2020. 21 doon pinanganak via normal spontaneous delivery and then 16 cesarean section. Pero kung may masasayang pagkakataong gaya nito, may
mga aksidente namang naitala. Sa datos ng DOH, as of January 2, merong 288 fireworks-related injuries na nai-report nationwide. 8% lower kumpara last year with 313 cases. This year naman, yung cases natin ng mga fireworks-related injury is the lowest so far in the last 5 years. Pinakamaraming naitala sa National Capital Region with 143 cases. Sinundan ng Region 6 na may 29 cases at Region 1 na may 26 cases. Wala namang nai-report na insidente sa Caraga at Barm. Dagdag pa rito, 201 o 70% of the total injured ay karamihan mga lalaki. Ang magandang balita, base sa monitoring ng PNP, walang nasugatan sa strayed bullets at indiscriminate firing kumpara noong nakalipas na taon. Wala po tayong naitala na anumang stray bullets at wala ring mga injuries sa mga stray bullets at wala ring nasawi ang buhay dahil sa indiscriminate firing. Overall, ang pagsalubong sa taong 2020 is the safest and peaceful celebration na ginanap sa ating bansa. Ayon ito sa PNP at DOH. I am Manazo Gadol and I stand for truth. Nagkaroon ng partial OFW deployment ban sa Kuwait matapos ang pagpatay sa OFW na si Ginaline Villavende. Hindi nito sakop yung mga returning OFWs at yung mga first-time skilled workers as opposed to yung mga domestic workers dahil magkaiba yung ganung mga categories. Pero isa na namang trahedya sa mga bagong bayani na tinatawag natin. Anong tingin mo sa response ng gobyerno dito, Richard? Unfortunately, Atom, although very sad itong nangyaring latest tragedy na yan, hindi ito surprising. But at the same time, nakakadismaya ito dahil last year naalala natin pagkatapos na pinatay ng kanyang employer, si Joanna Dema Feliz, Paolo Duterte nag-announce siya ng ban ng deployment ng mga domestic helpers natin dyan at nagkaroon ng escalation over the following months. Eventually, nag-sign tayo ng isang tinatawag na bilateral labor agreement. Itong mga BLA sa isang parahan na sisiguraduhin ng mga labor exporting countries na respetuhin yung karapatan ng basic human rights ng mga kanilang citizens, especially mga domestic workers. Kasi domestic workers, ang tendency dyan is hindi sila covered masyado dun sa mga provisions ng labor code sa mga host countries. Exactly. So, kailangan mo ng supplementary legal protections for that. At ang Kuwait po, you have up to 240,000 Filipinos there. Medyo vulnerable in case ng Kuwait kasi halos kalahati nun ay mga domestic workers. So, it was a very special case, a very precarious situation for a lot of Filipinos. Kaya na-sign natin itong BLA na to. Sa ilalim ng bilateral labor agreement na yan, dapat yung ating mga domestic helpers, ating mga OFWs, they have a right to keep yung mobile phones nila, yung kanilang mga travel documents, passport, kasi isang paraan na naabuso sila is kinukuha yung mga kanilang basic documents. So helpless sila, they're at the mercy of exactly. At doon nagkakaroon ng lalong abuso. Of course, nagkaroon din tayo ng diplomatic faux pas or scandal last year dahil dun sa na-release na video na rapid response team ng Pilipinas ay tumulong sa maraming Pilipino. But the situation is really bad kasi noong 2017 alone, reportedly 120 Filipinos na namatay dyan. So we were hoping after tong BLA agreement na yan, it will be better. Now, it's not as bad as before, but one death is too many. Ibig sabihin, may problema pa rin sa loob, whether it's cultural or legal or both. Ngayon, ang option ng Philippines is, are we gonna escalate this if hindi maayos ito, kung hindi magkaroon ng hustisya dito? Indonesia in 2015 imposed a ban on 21 Middle Eastern countries. Hindi na sila nagde-deploy ng domestic workers. But ito ata ang naging problema. Human traffic ang nangyari. If we close the legal options, baka yung mga ibang tao na desperado, they'll go through other options. Right. So there are two other ways forward for the Philippines. The other way is ang Pilipinas with other labor exporting countries katulad ng let's say India, let's say Bangladesh or Indonesia, they'll have to negotiate together. Kasi minsan ginagawa ng host countries, they play one labor export country against the other. Ayun yun yung masamin, dun kami kukuha. But the most important thing is we have to really raise yung living conditions dito sa Pilipinas para people are not desperate enough to go to such precarious process where clearly either there's a lack of democracy or lack of legal protection for OFWs. Polka dots are back. Ang print na yan, in daw sa fashion scene ngayon. JM Encinas has more. Polka dots, pinauso ng Germany noong 19th century dahil sa ito ay round design na kaitsura ng kanilang coin. Minana na ito ng buong mundo, maging ng mga Pilipino.
Kaya ang New Year's traditional OOTD, polka dots design. Nandito ako ngayon sa Taytay Tiangge para tumingin ng mga polka dots getup at para alamin kung mabili pa ba ito magpasa hanggang ngayon. Tara, samahan niyo ako. Base sa mga nakita ko, mukhang polka dots are here to stay. Kaliwat kanan ng mga polka dots outfit, may pambata hanggang sa hindi nagaanong bata. At ang presyo, abot kaya. Sa halagang 50 to 500 pesos, sold na ang New Year's outfit mo. Mabili ang mga polka dots ngayon, kahit anong klase. Okay naman kasi actually yung pag mga bundle kami, yan na lang din natira. Mabenta rin naman kami mga polka dots ngayon. Si Shelo, hindi raw makukumpleto ang New Year's celebration kung wala ang kanyang polka dots fashion. Kasi nakasanayan ko na simula bata pa lang ako, pinagsusuot na kami ng mama ko ng polka dots. And then this year, napili ko yung polka dots na kulay blue since ang blue ang color of the year. Kagaya ng iba, naniniwala si Shelo na may dalang swerte ang pagsusuot ng polka dots at taon-taon ay may maganda raw hatid ito sa kanya. It brings prosperity, though syempre kailangan mayroong hard work, pero special sa akin yung year na to kasi first year namin mag-New Year dito dun sa bago naming bahay. Ang tradisyonang ito ng maraming Pilipino, hinunggot daw sa paniniwala ng mga Chino. Pag sinabi natin bilog, bilog number 1 is represent for something like gold, okay? Because sa mga gold natin ng sinuunang panahon, it's also made of like mga maliliit na chunk na bilog-bilog. So that represent money. Big factor din daw ang kulay at sukat ng mga bilog na naayon sa tinatawag na good luck energy. Whatever we see, that emits also energy. So yun po yung number 1 rule in feng shui. So that's why colors and shape has talagang big factor. Pero hindi lang naman daw swerte ang reason to wear this type of print. Dahil maging sa fashion scene, polka dots is in. For 2020, this year, it's fortunate na yung polka dots kasama sa fashion forecast. In fact, yung mga international designers, naglabas din sila ng iba't ibang mga prints of polka dots. Naging tradisyon man ang pagsusuot ng polka dots ng mga Pinoy, isa lamang itong patunay na tayo ay nananatiling positibo na magiging maganda ang pagpasok sa atin ng bagong taon. I am JM Encinas and I stand for truth. That's all for now. Samahan niyo kami this 2020 as we bring you more stories that hopefully will make an impact. We'll see you again tomorrow. I'm Ato Maraulio. Stand with us, stand for truth.